Target talaga namin ngayon ay ano, hamonada, humba, tapos may dessert. Hiyay, mga bunlod pala to dito, pasakay. Welcome back mga katapsoy. Ngayon ay pupunta pa kami sa ano, saan? Pupunta kami ngayon sa Tarusan at mamamatron kami. Mamimista kami. Kaya may dala kami malaking ano, malaking bag. Dahil parating doon kakanta kami ng balutin mo ako. Mananakgas ngayon. Ayan, nandito kami sa Magsaysay at papunta na kami ng bayan para pumunta ng ano, bumiyahe papunta ng Tarusan, Barangay Tarusan, Lawang Northern Samar. Ayun. Kaya kuya, pa, rin ko lang kayo. Ayan mga katsapsoy, paalis na kami dito sa ano, sa pantalan ng Lawang. Ayan, at biyahe na po kami papunta ng Harawis Pier para bumiyahe naman papunta ng Barangay Tarusan. Shoutout nga pala sa lahat ng mga taga-Barangay Tarusan, Lawang Northern Samar. Happy Fiesta po sa inyo. At ayun, papunta na po kami sa inyo dyan. Maganda naman kayo ng ano, ng takgas. Ayan mga katapsoy, paggabi na pero biyahe pa rin po kami papunta doon sa Barangay Tarusan. Ayan, magbabayad muna kami ng ano, ng pamasahe sa motor na kami dala. O sige, bigay mo na yun ng 1,000. Ayan. 20 lang. Ayan, 70 po yung pamasahe. So ayan, tuloy-tuloy na po ang ligaya. Ayun mga katsapsoy, yung aming driver ang pinakamamara. Ang pinakamamara sa lahat, si Bibi Unto. Ayun, ang Barangay Tarusan po ay typical pong binabiyahe sa ano po, gamit po yung bangkang di motor. Pero may nakapagsabi sa amin na nababiyahe din po ito ng gamit po ang motor o scooter dito sa lupa para nang sa langit. Ayan, biyahe na kami papunta ng ano, papunta ng Tarusan, Barangay Tarusan, Lawang Northern Samar. At ngayon ay nandito kami sa Rawis. At mula dito ay babiyahe kami papunta ng Barangay Tarusan. Ayan mga katsapsoy, banayad yung aming biyahe. At ngayon ay nandito na kami sa junction. At papunta na kami ng Barangay Bubulusan, Lawang Northern Samar. Ayan, sana umabot kami doon sa sadya namin. Simple lang naman yung sadya namin eh. Ang makapamista tapos makapamutos. Tunggong! Barinig kita sa mukha eh! Ayan, ito dito yung Barangay Bubulusan. At nasa kalagitnaan ng ano ng barangay na to yung papunta ng Barangay Lawaan na siyang nagdurugtong sa papunta naman ng ano, Barangay Tarusan. Nako mga katsapsoy, excited na ako malagyan ng laman yung stripe na pambalot ko dito. Ang target talaga namin ngayon ay ano, hamonada, humba, tapos may dessert. May moron, tapos importante sa lahat syempre yung sumsuman, tapos yung emperador. Kailangan kasi yan eh, para naman sulit yung binayad namin sa pag ano, sa pamasahe papunta dito. Tapos paggasolina, yay, ang mahal pa naman ng gasolina. Ayan, nandito na kami sa papasok sa ano, papasok sa Barangay ano, Lawaan.
Ini nga din. Oo. Di mo yung biyak Si Kaya Titan. Napamura yung aming driver. Ayan. Ayan, papunta na kami ngayon ng Barangay Lawaan. Hindi pa sila sa tapuso. Oo. So ayan, dumadaan kami ngayon sa sa Sigad. Sabi nga dito sa may kuwan, sa may gasal ko yan. Next time yung pagkag. Kay upo, kay Barangay ni Dinara Kuya Ali. Ayan, alam nyo ba niya, yung Barangay Lawaan, barangay yun ni ni Peter Parker. Barangay yun ng Spider-Man. Kasi nga, Lawaan. Gaga. Ayan ano ba yan ano na tong mga dinadaanan namin? Kakaibang andyan nga din. Makalulungan na lang. Kakaibang agian to. Ayan mga mamara, ito na dito yung yung Barangay Lawaan. Ngay, tadong la. Sa wala. Tutuman ito. Parang mapapasubo ata kami ganyan dito. Oo. Oo. Ayan. Nakakita na kami ng ilaw sa unahan. Yun na siguro yung Barangay Tarosan. Hindi pa yan. Wala, iba palang lugar yan. Yan na doon yung ba? May doon ito hindi kasal si Kuya Ali. Oo. Ayan mga katsapsoy. Yung pala dito, yung daan ay maputik. Kaya yung aming scooter ay ihabilin na lang po namin sa dapat paghabilinan. Ayun, may bahay na pula oh. Ayun si Marvin. Nakikiusap sa may-ari ng bahay kung pwede daw ihabilin yung sasakyan. Hala! Ano ba yan nga? Bibiyunto! Hiyay, mga bunlod pala to dito. Pasakay. Ayan mga katsapsoy, wala namang nakapagsabi sa amin na pasakay pala yung dadaanan namin. Isa pala tong napakalaking pagsubok. Malalagpasan kaya namin to. Ano ba yan? Kung may nakapagsabi lang talaga sa amin, hindi na kami tumuloy. Ayan mga katsapsoy, excited ako kanina dahil mamimista kami, pero ito pala yung dadat na namin. Nandito talaga kami sa palayan. Sa gitna talaga kami ng palayan dumaan. Ayan mga mamara. Hinihingal ako. Yay. Ano ba to? May mga bunlod pa din eh. Nako. Ano kayang naghintay sa amin dito? Abangan niyo mga katsapsoy.